News of main page. News page o main page? Sir Arthur Lalo. Sir Arthur Powell.
Tuklasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Ating kilalanin ang host ng plataporma, Sonia P. Soto, KBP Golden Dove Best Public Affairs Host for TV. Masigasig na tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. Hindi lang siya nagtatanong, hinahamon niya ang mga pinuno na magpaliwanag, managot, at magpakita ng tunay na plataporma para sa bayan. Sa plataporma, walang paligoy-ligoy, totoong issue, diretsong tanong, at matinong sagot. Dahil ang bawat desisyon ay may epekto sa ating kinabukasan. Samahan si Sonia P. Soto at alamin kung sino ang may konkretong plano at sino ang puro pangako lang. Magandang araw sa inyong lahat. Ito ang Plataporma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Layunin ng programang ito na bigyan ng pagkakataon ng mga kandidatong magpahayag ng kanilang mga plataporma sa taong bayan. Oportunidad din ito upang higit nating makilala ang mga kandidato at malaman ang kanilang mga plataporma upang tulungan tayong magpasya kung sinong ating iboboto sa darating na halalan. Panoorin natin ang maiksing video na ito na nagpapaliwanag kung ano-anong posisyon ang kailangan nating iboto at ang kanilang magiging papel at tungkulin kapag sila'y nasa pwesto na pagdating ng June 30, 2025. 2025, nasa ating kamay ang kapangyarihang hubugin ng hinaharap ng ating lungsod, bayan at lalawigan. Ang halalang lokal ay hindi lang isang simpleng pagboto. Ito ay isang pagkakataon upang pumili ng mga pinunong tunay na maglilingkod sa taong bayan. Sa halalang ito, boboto tayo para sa mga lokal na lider na may direktang epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Gobernador at vice-gobernador, mamumuno sa lalawigan, magpapasimula ng mga programang pangkaunlaran at mangangasiwa sa serbisyong pampubliko. Mga bukal o miyembro ng sangguniang panlalawigan, sila ang gagawa ng mga ordinansa at batas na makakatulong sa buong probinsya. Alkalde at vice-alkalde, ang pinakamataas na pinuno ng ating lungsod o bayan na siya magpapatupad ng mga lokal na proyekto at serbisyo. Mga konsehalo o miyembro ng sangguniang panglungsod o panlalawigan, tagagawa ng mga batas at patakaran para sa mas epektibong pamamahala sa ating lungsod o bayan. Ang boto mo ay hindi lamang isang papel. Ito ay isang panata para sa mas maunlad at makatarungang pamayanan. Ngunit hindi sapat ang pagboto lamang. Para maging makabuluhan ang halalan, kailangan mayroong mga responsableng kandidato at matalinong botante. Ang isang tunay na makabuluhang halalan ay hindi nagtatapos sa pagboto. Ito ay patuloy nating pananagutan bilang mamamayan. Ang pananagot sa mga inihalal, ang patuloy na pakikilahok at ang pagsisiguro na ang gobyerno ay nagsisilbi sa bayan. Sa halalang ito, maging bulat, makilahok, manindigan. Ito ang plataporma, boto mo, kinabukasan mo. Makakasama natin ngayon ang mga nais maluklok sa pwesto para sa iba't ibang lokal na posisyon sa bayan ng Masantol, Pampanga. Narito ang mga tumanggap ng ating hamon. National Chairperson ng Patrol Youth, pinakabatang alkalde ng probinsya ng Pampanga at incumbent mayor, Jose Antonio Tonton Bustos. Kasama rin niya ang kanyang katandem na si Joshua Bustos na siyang punong barangay ng Barangay San Nicolas ang naturang bayan at siya rin ang pangulo ng Liga ng mga Barangay sa Masantol. Narito rin ang kanilang mga katiket at tumatakbong konsehal na ating makakasama mamaya. Samantala, hindi makakarating ang Team Dan Gintu at Buday Gintu
dahil sa iba't ibang kadahilanan na hindi ko po alam. Ngayon naman ay pabatiin muna natin ang atin pong mga bisita. Mauna ang kumakandidatong Vice Alcalde, Joshua Bustos, 23 years old. Welcome to CLTV. Bumati ka muna. Sa mga kasamahan po natin ngayon at mga nanonood po, binabati ko po kayo ng magandang umaga po. Ako po pala si Joshua Bustos, ang nagnanais po na humahabol po bilang Vice Alcalde po sa bayan po ng Masantol. Ako po ay kapitan po ng Barangay San Nicolas at nahalal rin po bilang Liga ng mga Barangay President. At bilang ex-officio po ng Sangguniang Bayan, nais po sana natin na itugma po ang agenda natin sa mga programa po, kung ano man po ang advokasya na ipinaglalaban ng ating alkalde. Kung tugma po ang legislative agenda, kung tugma rin po ang executive agenda, sigurado po na mas magiging epektibo po ang pagpupulong po kasama ang mga konsehal po sa session na ginaganap po once a week. Kung nagawa po natin yon, mas mabilis po bababa ang mga programa ng ating alkalde sa bawat barangay. Lahat po ng mga pangailangan, matutugunan po agad. Of course, importante po dito ang consultation sa ating mga kababayan. Dapat ang isang vice alkalde hindi lamang nag-attend sa session, kundi bumababa rin po sa bawat barangay. Dahil alam naman po natin kung gaano po kahalaga ang pakikitungo natin sa kapwa. Kailangan po natin malaman ang punot dulo ng problema. Kailangan po natin na upang mabigyan po ng solusyon ang bawat suliranin sa ating bayan. Kaya po ang ating paghahabol bilang Vice Alcalde, sisiguraduhin po natin na epektibo po ang ating pamahalaan, ang pangangasiwa sa Sangguniang Bayan at bilang isang liderato po sa Sangguniang Bayan. Thank you very much. Meron ka pang ilang segundo pero okay lang. Mayor Tonton, your opening statement, you have 2 minutes. Good morning po, Tita Son, at maraming salamat po sa Plataforma 2025 at nabigyan po kami ng pagkakataon na mailatag ang ating plataforma para po sa paparating na eleksyon. Dito po sa ating ipinakilalang Bayong Masantol Administration, noong tayo po ay nanumpa sa ating katungkulan noong June 30, 2022, we have committed ourselves na ipapakilala po natin ang isang gobyernong consultative at participatory para po ma-implement natin more efficiently yung mga advokasiyang ipinaglalaban natin. Naging 4 po yung pillars para po maitayo po natin itong Bayong Masantol Administration. Firstly, sa larangan po ng edukasyon, ang sabi natin at ang ginawa natin, kailangan malaki ang suporta sa aspetong pang-edukasyon. Bilang isa pong mag-aaral na pag-graduate na po sa kolehiyo, sa kursong Economics at Political Science, nakita natin yung value ng nakapag-aral sa kolehiyo. Ikalawa, pagdating po sa aspeto ng kalusugan, hindi pa natin naipatayo dahil hindi kaya ng pondo ng munisipyo ang ospital, pero ginawa po natin 24/7 ang serbisyong medikal ng ating lokal na pamahalaan. Sa aspeto naman po ng pangkabuhayan, we made sure na yung main industry po ng ating bayan lalo pang mapapagtibay ang sistema. Kaya po meron tayong suporta sa ating mga mangingisda. At pangapat, pagdating po sa peace and order, nakilala po ang bayan ng Masantol bilang pinakatahimik na bayan, hindi lamang sa probinsyang Kapampangan, hindi lamang sa Region 3, pero na-awardan po tayo multiple times sa mga national awards ng DILG. So ngayon pong meron pa akong 10 segundo, muli ako po ibabati ng isang magandang umaga sa lahat po ng tagapakinig ng CLTV 36. Thank you very much, Mayor Tonton. Well, we have standard questions here that were prepared by our production team. Pero before I go into those questions, siguro, we need to go on a break for a while. Magbabalik po kami. Huwag po kayong aalis.
Maraming salamat sa inyong pagtutok. Ngayon naman ay kasama pa rin natin si Mayor Tonton Bustos at ang ating aspiring for the position of Vice Mayor na si Joshua Bustos. Actually, ang kanina ko pa iniisip kung papaano nangyari na may kaharap akong 2 bata na younger than my own sons, my own children. Kasi alam niyo ako talagang paniwalang-paniwala sa binitawang salita ni Gat Jose Rizal. Sabi niya, ang kabataan ng pag-asa ng bayan. I believe that when I was a child and I still believe it now, even as an elder, kasi 65 na ako. Hindi ako tumigil sa ganong paniniwala. Actually, kinikilabutan nga ako dahil kahit na tignan natin ang kasaysayan ng mundo, kasaysayan ng Pilipinas, talagang ang nagsasalba palagi sa ating kinabukasan ay ang kabataan. Bakit? Sila kasi ang magmamana ng kinabukasan. Pero ang pagiging bata o kabataan ay it's not a permanent stage kasi kayo mag-graduate to become our elders in the future. Tapos kami naman mawawala na, di ba? So siguro at this point in time, I'd like to have a candid conversation with both of you. Kasi alam ko maraming nanonood sa ating kabataan. And sa maraming nangyayari ngayon sa mundo, gera, here and there, nagbabangayan at the national level, parang minsan nauubusan na tayo ng pag-asa at nawawalan tayo ng inspirasyon. Probably it's high time for me to get inspired dito sa conversation na to. I've been looking for inspiration myself, for the past so many years that I've been hosting such political programs. The first thing I'd like to ask you is, nung tumakbo ka noong 2022, sino ang nagsabi sa iyo o nag-udyok sa iyo na tumakbo ka at mag-aspire na maging mayor ng Masantol? Magulang mo ba? So, thank you po Tita Son for that question dahil nakwento ko na po ito before pero gusto ko po laging binabalikan yung kwento. Nung pumutok po yung pandemic at talagang nakulong po sa bawat tahanan yung mga kababayan natin, as a member of the youth sector, miyembro rin po tayo ng iba't ibang mga youth organizations. We have initiated programs para po makalikom ng konting pondo, makapagbigay po ng mga face mask and face shield, pag po medyo may sobra, pati bigas po sa ating mga kababayan sa Masantol. Ginawa po natin yun back then, 19 years old po tayo, magto-20. Nakita po yun ng ating mga kapitan sa Masantol. Dahil nagpapaalam po tayo whenever we would conduct such programs noong pong panahon ng pandemic. Hanggang makarecover tayo, naging active po yung ating iba't ibang mga youth organizations. And then come July of 2021, nung ang dad ko po, si Congressman George ng Patrol Party List, back then miniting po yung mga kapitan. At present po ko bilang chairman po ng Patrol Youth, yung youth arm po ng Patrol Party List. At ang sabi po ng mga kapitan mismo, bakit hindi na lang si Tonton ang itakbo natin at ilaban natin na mayor? Nakita po ng ating mga kapitan na pwede palang mag-participate sa social service yung mga kabataan. Dahil meron silang oras, meron silang lakas ng katawan. Kaya po, from there, nagtuloy-tuloy po yung consultation. Naghingi po tayo ng advice sa ating mga kapitan. At nagustuhan po nila yung idea na mga kabataan naman muna ang manguna sa ating bayan. Nagpaalam po tayo kay Congressman, sa ating parents, kung papayag po sila na at the very young age, sasabak na po sa politika. At nakasuporta naman po ang ating pamilya. Which for me is a very crucial part kasi kailangan yung support system, yung family talagang nandyan. Okay. So doon po nagsimula yung ating pong advocacies. At ganun din ba yung sa'yo, yung kwento kung bakit ka tumatakbong Vice Mayor? Hindi naman. Sa akin po, medyo naiba po. Actually, nung pandemya po, katulad po kay Mayor Tonton, nag-enroll po tayo as a nursing student po
sa Our Lady of Fatima University. Dahil nakita po natin kung gaano po talaga naghihirap yung mga tao. Yung nakakulong lang po sila sa kwarto habang pandemya po. Kaya tayo naman po, nag-online class po tayo, nag-duty po tayo. And of course, bago po tayo umabol kapitan, nagkaroon po tayo ng parang isang pagpupulong na kung saan nag-usap-usap po tayo. Kinausap po ako ng mga, siyempre, taga San Nicolas po ako, Masantol po. And kinausap ko po yung mga tao, kung ano po yung mga problema, kung ano po yung dapat gawin. Ang pinaka-importante po na dapat tutukan ay kalusugan. Alright. Siyempre bilang kapitan po, at bilang ABC po, naalala po tayo bilang ABC, bumababa po tayo bawat barangay. Doon po natin nakita ang kahirapan po talaga sa bayan po na Masantol. At dahil po dito, siyempre, ex-officio member po tayo ng Sangguniang Bayan, nakikita po natin yung mga programa po na itinatag po ng ating Mayor Tonton. Kaya nice po sana nating tulungan si Mayor Tonton. Kaya umabol po tayong Vice Mayor, umabol po tayo ngayon, at ginagawa po natin ang ating makakaya para mas marami pong matulungan na tao. Sinong kasalukuyang Vice Mayor ngayon? Dan Ginto po, Vice Mayor, yung katunggali po ni Mayor Tonton po. So, kumusta ang naging takbo nung iyong nitong first term mo bilang mayor? Kasi magiging katunggali mo palang mayor yung kasalukuyang vice mayor. Well, in the first 2 years, 2 years and 1 quarter, okay naman po eh. We had a very harmonious relationship, I can say that. Pero po noong papalapit na po yung panahon na magpa-file ng Certificate of Candidacy, that was October. Coincidingly, that was the month when we must submit our budget proposal. Exactly. Sa Sangguniang Bayan. And what I saw, personally, at nalaman po ng ating mga kababayan, na challenge sa politika, kapag hindi po kaalyado ng executive ang legislative, it would cause you delays. And nakakalungkot man po. Pero nasabi ko naman po ito sa public before at ulitin ko po ngayon, na umabot po yung last day ng fiscal year of 2024, we had an unapproved budget. Nag-January, nag-flag raising, natapos pong January, wala po kaming aprobadong pondo. Nag-February, nag-Valentine's, sa last day ng February, doon pa lang po inaprobahan yung budget proposal po ng executive. And then, upon the approval, hindi po agad tinransmit sa executive yung appropriation ordinance, proving na na-approve po yung ating budget proposal. Later to find out, nung tinransmit po ng Sangguniang Bayan yung AO, yung appropriation ordinance, March 10, ang dami pong tinanggal ng mga programs from our initial proposal. Friday of that week, March 14, we sent our veto message doon po sa appropriation ordinance at magti 3 weeks na po, wala pa rin pong feedback from the Sangguniang Bayan. Nakakalungkot po na yung term ng mga nasa political science na po politika, yung dapat administration lang po na function ng mga local elected officials. So yun po yung naging major challenge na na-experience natin first hand, na na-freeze po. Dahil kapag re-enacted po ang budget, hindi pwede magbigay ng social services yung munisipyo. So that delay cost us inefficiency, and it has cost our constituents more than we expected. Kasi yung mga naghihingi po ng pambili ng gamot, simple pong pangbayad ng utilities at dun sa nakakatulong ang munisipyo, lahat po yun na preno. Okay. So this must be the reason why nag-decide ka rin na tumakbo. Actually, magkamag-anak kayo, di ba? Pinsan po. Oo, pinsan buo. Yes po. Pinsan buo. So, nakikita nyo na this is the solution para dun sa kinakaharap nyong problema ngayon because itong kasalukuyang vice mayor na katunggali nyo ngayon bilang sa posisyon ng alkalde, parang nakaranas ka ng ganitong klaseng sitwasyon. You think having a cousin of yours as vice mayor will help you out
We have consulted, of course, yung party pong binubuo natin nung mag-October na. Pero hindi pa pumuputok tong issue sa budget. In as much as we can, ayaw nga po natin ng ganito sanang setup. Nagtanong din po tayo sa ating mga party members. Yun din po yung naging consolidated na decision ng party. Na this is just one way of the many ways to make sure that aligned yung trust ng executive sa legislative. We are not saying na kailangan pinsan ng mayor ang vice mayor para walang problema sa budget. No. Okay. But what we are facing here at yung nilalabanan po natin, yung inefficiency sa local governance na ang net effect tinatamaan po yung mga constituents. Yun po dito son yung kung saan po kami nanggagaling. But you believe in check and balance, of course. Of course po. Oo, and you think you can actually do that role, perform that role, kahit na magkamag-anak kayo, hindi yon magiging problema. Later on, kunyari, kasi may principle naman talaga ng check and balance, hindi ba? Hindi naman dapat mawala yon. Kasi as young people, I know, young people today, they believe in good governance, di ba? Of course, palasak na yung salitang good governance. Everybody is saying good governance, pero ang dami namang corruption na nangyayari. But kasi meron na ring clamor, no, although wala pang IRR, the Constitution of the Republic of the Philippines actually state that it is we are actually against political dynasty. Hindi ba parang political dynasty na yung mangyayari kung halimbawa ikaw ang mahahalal na vice mayor, magpinsan kayo? How do you hope to perform your role then? I believe po, I can perform naman po yung role ko as vice mayor. Of course, kailangan rin po, dapat nasa same page po kami ng executive bilang vice mayor po. Para alam naman po natin, mas epektibo, mas epesyente po bababa yung mga programa po nun. Ibig sabihin, mas madali po yung pagtulong sa tao. Hindi yung madidelay pa yung mga programs po na ng ating executive po. Hindi ko po katulad sa nangyari po ngayon. A few months ago po, yung na-delay po yung pondo po ng initial proposal po ng executive, ng ating pong mayor. Wala ba kayong existing executive legislative agenda, Mayor Tonton? Just to share, we are the first town in Pampanga to conduct executive legislative agenda training by the DILG. And yun nga po, nakakalungkot. We have established that ELA together with the same members of the Sangguniang Bayan who caused the delay of our budget for this year. And maybe if you would allow po Tita Son to add on the answer of Vice Mayor kanina na patungkol po sa political dynasty. Yeah, go ahead. I would like to frame my answer and approach it na it is not the way of our family to consolidate power. We have our family have always committed all of our resources to public service. Nagkataon po na sa election ngayon, magpinsan po ang tumatakbo under one banner. And whether we like it or not, talaga pong sa definition ng society ngayon, we would be branded as one political dynasty. But the bottom line purpose of us running for position, to deliver the services na dapat po na-deliver sa ating mga kababayan. Na-trauma na siguro yung society na kabi-kabilang mga political dynasty and not performing what they should perform. Sa distrito nyo, di ba? Po. Sa distrito nyo, ang mga namumuno din, di ba? Po. Bahagi din ng mga political dynasty. Opo. Kaya kami, in as much as we can, sa local level, kahit pa man mababrand po na may political dynasty, what is important yung output po ng governance sa whole. Regardless kung pareho po ang apelido ng mga nanunungkulan. To you, that's the bottom line. The bottom line should be the output, yung service po sa tao. Kasi kahit na hindi kayo magkamag-anak, kung
kung pulpul naman, di ba? Parang ganon. And every 3 years po merong election eh. It is always the people's decision. All right. Yeah. That's a fair answer. Opo. Okay. So, kung susumahin mo yung naging pamumuno mo as mayor sa loob ng 2.5 years, almost 2.5 years, no? Ano yung best na nagawa mo? Ibig sabihin, yung accomplishment mo na pwede natin sabihin something unique, something different na pwede mong ipagmalaki, pwede mong sabihin na, oh, ito na yung proof na kaya kong mag-mayor at pwede pa akong mag-mayor uli. Kasi ito yung direksyon o vision na pwedeng pagdalahan ko sa aking mahal na bayan ng Masanton. Go ahead, Mayor Tonton. Ang ganda po ng pagkakalatag ng question, no? Binilang ko po kanina bago mag-start kung ilang days na tayo sa ating panunungkulan bilang mayor. Exactly 1,007 days from June 30, 2022. Nung nangako po tayo of initiating good governance. Since day one up until today and up until our last day ng first term natin, we answered the clarion call for a government that has a transparent and accountable system. Kaya po, Tita Son, 4 na beses na po tayong nag-State of the Municipality Address. Nilalatag po natin in public yung pong mga ginagawa at ginagasta from our government resources. Nag-report tayo ng first 1,000 days, nag-report po tayo ng first year natin, ng second year natin. And from our personal capacity, we initiated to report on our first 1,000 days journey dito po sa Bayang Masanton Administration. And gusto ko po itong i-share dahil ito po kasi yung naging face ng ating pamamahala sa Masantol. Hindi nyo kailangan magpa-schedule para makakit sa mayor's office. Hindi nyo po kailangan na mag-ara ang suot o hindi nyo kailangan na mamahalin sa sasakyan papuntang munisipyo para makapasok. And personally, having a government that is open to the people, open for their suggestions, and open for kung merong dissent or merong reklamo, yun dapat ang tunay na definition ng good governance. Not discarding kung merong pong reklamo. Dahil it is only through that effective communication na merong feedback from the constituents that we could only better our service to our people. Kaya po kung merong 4 na salita to describe or 4 na adjective to describe our local governance, it is consolidative, it is participatory, it is transparent, and most importantly, it is accountable. Okay. At Joshua, ikaw naman, gusto mong mag-vice mayor, di ba? At nasaksihan mo yung panunungkulan ni Mayor Tonton at nakikita mo na may level of compatibility kayo. Opo. Although ikaw tumakbong SK, di ba? Hindi, kumabol po ang kapitan po. Yes, Yes oo po, nga pala. kapitan Kasi ang bata mo, nalito tuloy ako. Yun nga po yung sabi nila. Oo, Na magkakamali kapitan. ng So, SK. youngest kapitan ka din ba? Currently po, yes po. Maski sa Pampanga. Yes po. Oo. So, maaga talaga yung yung paggising ng diwa ng paglilingkod o ng leadership. Kasi nakakatuwa pag ang kabataan kaagad na namumulat Opo. para maging leader, ganyan. So, itong mga nakakaugnayan mong mga kapitan ngayon, kasi ikaw yung kinatawan nila, hindi ba? Anong feedback na nakukuha mo sa kanila pagdating sa pamumuno ni Mayor Tonton? Actually, sila po yung, when it comes to their feedback po, proud na proud po sila na may mayor po silang nagmamalasakit talaga sa ating mga kababayan. Dahil wala po kayong makikita ng mayor na bumababa per barangay para makipagkonsultasyon. Wala rin po kayong makikita ng mayor na iba talaga yung pakitungo sa kapwa. Dito po kasi sa Bayang Masantol, binibigyan po nating diin yung pakikisama. Hindi lamang po serbisyo, kundi yung
parang tinitrato na rin po natin na isang pamilya po tayo sa Masantol. Ganun po yung ginawa po ni Mayor Tonton. Of course, ganito rin po ang ginagawa natin. Since ABC po tayo, nakakikot rin po tayo sa mga bawat barangay. Nakamusta po natin yung mga tao. Of course, dapat ganun po. Ganun po para sa akin ang public service. Hindi lamang po serbisyo, kundi ang tamang pakikitungo sa kapwa. Ganun po isa. Ito ba mga katiket nyo ngayon na mamaya makakausap ko din? Meron bang mga nakaupo sa kanila, mga incumbent, o puro sila bago? Meron po. Si Consuela Jen Macalino po, na committee po siya ng health po, di ba? Siya lang ang mag-isang incumbent? Yes po. Okay, lahat bago na? Bago po. Oo. Yung ibang mga incumbent, may mga tatakbo pa rin? Meron na makakalaban po, nila? Meron po. Nasa Yung line-up ni Dan Ginto? Dan Ginto, yes po. I see. So how many of those incumbent are in his line-up? 3 po. Nakatiket niya? 3 po. Tatlo lang, oo. So, meron 8. So, meron 4 na no? Meron, Opo. kumbaga 4 na sa inyong line-up na definitely hindi pa nakatakbo or hindi pa nakaupo in the past? Tell us more. Sa lineup po natin ngayon, sa slate po ng Team Bustos Councilors, isa lang po ang incumbent. Yung 2 po, mga former councilors na. Yung isa po ay former ABC president, preceded po siya ni ABC. And then meron din po tayong dati na pong sumubok na CPA. And then meron din po na representative from the fishery, from the business sector. And meron din po sa iba pa pong mga sectors. We purposely created the Team Bustos slate Yes, I want to know that. as one that encompasses and covers all the sectors of our town. Kaya po, meron po mga members na makikilala niyo So po. talaga may criteria kayo sa pagpili. Because nakita po natin sa first term natin na kailangan merong representative sa Sangguniang Bayan, yung lawmaking body ng ating taon, to represent yung iba't ibang advocacies ng iba't ibang sectors na dating hindi napapansin. Kaya po meron pong mga hindi naman talaga politiko, quote-unquote politiko, na gusto pong magserbisyo, bringing and raising the banner of the sector they're coming from. Yeah, I'll meet them later on Yes naman, po. di ba? But I just wanted to ask you that kasi gusto ko malaman at malaman din siguro ng mga taong bayan paano kayo namili ng ka-line up nyo. Kasi kanina ka kinukwento mo, kayong dalawa nagkukwento how difficult it was, no, na pagdaanan yung isang sitwasyon na hanggang ngayon hindi kayo o lumitaw ang hindi pagkakasundo because naging magkalaban na kayo ngayon sa halalan ng iyong kasalukuyang Vice Mayor. Ilang taon na si Vice Mayor Dan Ginto? Nasa 50 plus po siguro si... Wala kayong generation gap sa palagay mo? Sa public service, kahit walang, kung malayo po yung agwat sa edad, kung naman yung same page tayo sa public service, I think wala dapat generation gap. Pero kasi medyo magkalayo po yung age parang kaedad niya na po ang father ko sa... Exactly. Hindi ba yun factor sa relasyon ninyo? Nakasama po natin sila ng 2 years and a half. Na hindi naging issue at all? Na hindi po naging issue at all. Nakakagulat lang po na nakataon maghahalalan, bigla pong nagka-iba ng pananaw. Uy, pasensya na, Vice Mayor, kasi we invited you pero hindi ho kayo nakarating. Kanya kung pinag-uusapan man namin kayo ngayon, ay kasama talaga ito sa takbo ng diskusyon ngayon. Siguro pwede kayong magpadala ng inyong mga komentaryo kung gusto ninyo sapagkat naka-live naman po tayo. So, kung ila-line up natin, yung pinakamatinding problema, kasi ang alam ko, nung pang-unang panahon, very recently, kapag nagkakaroon ng mga disaster, nagkakaroon ng mga problema, we find
the folks of Masantol always vulnerable. Yes po. Ang taas ng level ng vulnerability ng Masantol pagdating sa disasters at pagdating din sa kahirapan. Opo. Totoo pa ba na dakal na pa rin kalulo king Masantol? It would be very sad for a local chief executive to report that. Pero allow me to explain the factors why we have high incidence of poverty. What is the poverty incidence as far as bayan ng Masantol is concerned? The last time we checked, we are more than 50% po eh. So, talagang aminado po. Nasa poverty line. Marami pong nahihirapan. Firstly, because of the demographical feature ng ating bayan. Yes. Nasa dulo po tayo ng Pampanga, next to us is Manila Bay. And then, nasa delta area po tayo ng Pampanga na kung babasahin po ninyo yung nabasa ko po noon sa NEDA, yung delta area talagang nilulubog po sila. So, wala po kaming security na existing ngayon from our perennial problem of flooding. Kaya po, ganun na lamang na wala nag-i-invest sa amin. That would in turn wala pong job opportunities. Kaya siguro walang buying power yung mga constituents natin to provide for their families education and healthcare needs. Naging domino effect po yung problema ng pagbaha sa amin. Compounded by the effects of climate change and yung isa pang fenomeno na tinatawag na land subsidence. So, Oo, meron kaming ginawang investigative report on land subsidence at malaki nga ang problema ng Opo. Masantol pagdating doon. kapag pinagsama niya po, aabot po ng 149 millimeters, 14.9 centimeters, yung annual pong accumulated na pagtaas ng tubig sa So, amin. did you accept or do you accept that this is part of your fate already? No, we don't and we never did. Dahil po, kahit pa man din challenging na inabutan nating first class ang ating bayad, ngayon naging first class na po tayo last January 1, we have always initiated mga programs, kahit maliit lang na nakapondo dahil yun lang po yung kaya at capacity ng munisipyo. Magkano ang pondo ng Masantol? For this year, yung pong ating proposal nasa 248 million. And 20% lang po doon ng for And development the population is? Around 75,000 po. Doon po sa ginagawang census ng PSA, doon sa CBMS po na ginanap. So, Lumaki ba compared to the preceding term before you? nung nakaraang census po, nasa 59,000 lang po yung tao eh. So, yung pong, balikan ko lang po yung kanina, dahil po maliit lang ang pondo ng munisipyo at malaki ang funding requirement to establish yung mga dikeng kailangan po ng aming bayan, we need support from the national government. Billion po yung kailangan. Why do we know the figure? October pa lang po ng 2022, we conducted a flood summit attended by the Regional Director of DPWH and other national agencies. Nabanggit pa nga po doon yung foreign loan to fund this ambitious flood control plan. Pero kung 50 million per year lang pong meron ng munisipyo namin, we can never Grabe, no? achieve that. Oo. Hindi, dapat naman tulungan kayo ng national government. Ganun po sana at mag-consult po sila sana sa amin. Oo. I had the chance to also listen to a presentation by the consultants of DPWH nung pinag-uusapan ng baha dito sa San Fernando. Opo. Kasi magkakadugtong yan eh, Yes yung mga po. problema na yan, di ba? Ang nakakalungkot po dito, Son, lahat po ng tubig from upstream ng Masantol, kami po ang catch basin. So lahat po ng tubig ng San Fernando, ng Angeles, ng iba't ibang bayan, pati po ng Nueva Ecija, Tarlac sa taas, ang last destination po, Masantol, Pampanga. So hindi mo tinatanggap yung yung sinasabi na wala nang magagawa kasi talagang bahain ang lugar na yan. Ano pang gagawin nyo? We believe po na merong engineering intervention na pwede dahil po ang Netherlands Alright. below sea level sila at hindi sila nilulubog. Oh, that's a good point, di ba? So that is what you are trying to do now? That is what we are fighting for and trying to, once again through this platform,
maipaabot po sa national government na umiiyak na po yung mga kababayan namin. We need your support to establish these dikes and pumping stations para naman po makahinga kami at patuloy pong lumago yung bayan namin. Oo. Nung first term mo, wala ba kayong nakuhang funding from the national through your Congress, your representative in Congress? Meron pong mga bumababang... Congresswoman Ana York, is it? Meron pong mga bumababang pondo from, and as endorsed by our representatives sa Congress. Pero siguro it is high time for me to mention this through this platform. Please do. Na kapag merong mga pinopondohan na proyekto sa isang bayan na nangailangan ng malaking pondo, pero hindi po aligned yung binabang pondo sa kailangan ng tao, nasasayang po yung pondo. Kung sanang nag-establish tayo ng ring dike na kaya namang endorse ng district representative sa Congress, di po sana hindi po natin pinag-uusapan ito ngayon. Kaya po, ang aming pakiusap sa ating district representative at kung sino man po ang bibigyan ng mandato ng tao sa darating na halalan, please consult the people of Masantol, their local leaders, their barangay leaders, para po sana yung mga i-endorse natin sa Kongreso, doon po sa GAA at sa mga magiging pang future funding for Masantol, projects that would really advance the welfare of our people and protect the lives of those who live in our town. Dahil po, hindi po biro yung gigising ka sa umaga, may tubig, matutulog ka, may tubig pa rin sa loob ng tahanan. Nakita po natin first hand sa ating pagpunta sa bawat barangay yung tunay na problema dun sa mga dulong sulok ng ating bayan. Please, please, it is a general call for all national agencies planning to fund projects dito po sa bayan ng Masantol to please consult us. At pakinggan niyo naman po kami kapag po nagkonsulta po kayo sa amin dahil talagang hirap na po kami sa Masantol. Thank you. And kung papalarin ka na maging vice mayor, paano ka talaga makakatulong bilang magiging presiding officer ng Sangguniang Bayan? Ano ang magiging pagkakaiba mo sa mga dating naging o sa kasalukuyang vice mayor, for example? Ano yung ginagawa niya or ginawa niya na hindi mo gagayahin or yung gagawin mo na iba talaga at nakikita mo magiging kapaki-pakinabang para sa mga mamamayan ng Masantol? Katulad nga po ng sinabi po natin kanina sa atin pong opening statement na ang legislative agenda po at ang executive agenda, kailangan po natin may tugma. Kaya tayo po humahabol ngayon para may unity po bilang sa presiding po sa lawmaking body po ng munisipyo, of course sa executive rin po. Siyempre, bilang humabol po, kailangan po natin na, siyempre tayo po yung pinakabata, tayo po yung bunso po niyan sa konseho. Kailangan po natin maging disiplinado. Kailangan rin po natin mas present pa sa iba. Kung presensya po yung pinag-uusapan po natin, ako po available po ako 24/7. Kahit saan man po. Kahit madaling Binata araw. ka pa? Yes po. Wala ka pang balak mag-asawa niyan? Wala pa po. Public service muna po yung tinututukan po natin ngayon. And Mayor Tonto, binata ka pa? Opo. Wala ka pa balak mag-asawa? Ay, tignan po natin pero hindi pa po natin kino-consider Wag ngayon. muna, bata ka pa eh. Siguro pag 30 plus po, pwede naman po pag 30 Bata plus. pa kayo. Actually, parang napapansin ko, hindi na yata uso sa mga kabataan ngayon mag-asawa ng maaga. Opo. Kasi yung anak ko, 32 last March, at saka yung panganay ko, 37. Binata pa sila. Oo, parehong lalaki, hindi pa sila nag-aasawa. Tita Son, sa sobrang busy siguro namin, hindi na namin malabaran eh. Siguro pag nabawasan na po kanto yung problema, pwede namin pag-usapan. Kung sino mauna sa amin, definitely hindi sabay.
Oh, after Definitely. your third term na. Pero kukunin ko po kayong ninang dito sa Ako rin po. unang narinig sa Plataforma 2025. Maraming salamat. What a Salamat po. pleasure, Thank di you po. ba? Thank you po. At this point in time siguro, we'd like to listen to your final message because Mayor Tonton will return after the segment with the councilors. And you are not to return anymore. So we'd like to listen to you. Kung ano man yung mensahe na gusto mong ipaabot sa mga botante ng Masantol at siguro sagutin ang tanong kung bakit ikaw ang karapat-dapat na iboto bilang vice alcalde ng bayan ng Masantol. Go ahead, Joshua. Ngayon pa lamang sa ating mga kababayan po mula po sa Bayan Masantol, nagpapasalamat na po ako sa ipinagkuloob niyo pong tiwala. At asahan niyo po, parati ko po binabanggit, lalo na po nung nag-campaign rally po tayo na aking pong ialay ang aking buhay, ialay ko po ang aking oras sa public service. At asahan niyo po, kailanman, pag pinalad po tayong manalo, may makakarap po kayong Vice Mayor sa Sangguniang Bayan. Kahit ano man ang suit niyo, kahit santo lamang, kahit nakatapak ka lamang, tanggap ka namin. Pwede ka pumasok at makatanggap ka ng tulong na kinakailangan mo. Of course, hindi po natin kakalimutan na tayo po ibababa bawat barangay. Parati po natin sinasabi to dahil ito po yung parang minarka na po natin sa utak natin. Parang part na po ng ating sistema ito. Kaya saan niyo po na ako po yung magsiservisyo ng totoo at tapat at tunay sa ating mga kababayan. And of course, I would like to thank po Tita Sonia po sa inyo pong imbitasyon po sa amin ni Mayor Tonton dito po sa plataforma, ang latagan po ng plataforma po, dito po sa CLTV 36. So maraming salamat po. Sa bayan po ng Masantol, tandaan niyo po palagi na mahal po namin kayo ni Mayor Tonton at ng Team Bustos Late po. Thank you po. And God bless po. Thank you very much and God bless you. ABC President, aspiring Vice Mayor of Masantol, Joshua Bustos. Good luck, anak. Thank you po. And Mayor Tonton, will see you after the segment with your aspiring councilors, your katiket, Apo. Team Bustos, you call Yes it. po. Apo. Thank you very much. Huwag po kayong aalis. Babalik po ang Plataforma 2025.
tayo po ay nagbabalik sa Plataforma 2025. At ngayon naman, makakasama natin ang mga kandidato para sa pagkakonsihal sa Bayan ng Masantol. Siyempre, napakahalaga ng magiging papel ninyo di ba? Kanya nga pinili kayo ni Mayor Tonton Bustos sapagkat naniniwala siya na kung hindi maayos ang mga katiket niya at uupo bilang konsihal, wala ring masyadong magandang mangyayari sa kanyang panunungkulan. Kanya napakalaki ng pagpapahalaga para sa mga tumatakbong konsihal, lalo na sa magiging komposisyon ng Sangguniang Bayan ng Masantol. So nais ko po kayong i-welcome lahat dito sa ating programa ngayon. Nagpapasalamat ako dumating kayo at hindi kayo nag-back out. No? Minsan kasi nalulungkot ako pag nagba-back out yung mga kandidato. Kasi syempre pinaghirapan namin, ginastusan namin. Nang sa ganon, makapagbigay kami ng pagkakataon sa mga botante at sa inyo rin. Nang wala kayong kailangang alalahanin na babayaran, hindi ba? Para ito sa taong bayan. At para matuto din mula sa inyo ang iba namang mga bayan din. No? So sa pagkakataong ito, I want to welcome Ginoong Marciano Sunga Jr., Ma'am Ruby Manansala, Ginoong Jimmy Balingit, Ronald Flores, Jennifer Macalino, incumbent, konsihala. Wala si Arthur Paule. Tatanungin ko sana si Arthur Paule kasi kamag-anak ko yung mga Paule. Oo, pero wala pala siya. Ginoong Belarmino Trinidad, sir, at Gilbert Navarro. Okay. I am going to ask you one question lang po kasi konti lang yung ating oras at minsan lang kayo sasagot So, ang gusto ko lang itanong sa inyo para malaman din ng mga kababayan ninyo sa Masantol, kung ano nag-udyok sa inyo para tumakbo bilang konsehal at ano bang programa ang inyong gustong tutukan kapag kayo'y pinalad na maupo? Yun lamang ang nais kong itanong. Siguro simulan natin kay Sir Marciano Sunga Jr. Pakisagot po yung tanong pero meron silang tag-isang minuto lang para sagutin ang tanong na ito. Sir, go ahead. Bilang dating ABC President po, nakita po natin bilang ex-officio member na rin po ng Sangguniang Bayan noong 2022, nakikita po natin at kung paano napupunduan sa Sangguniang Bayan ang iba't ibang sa social service. At ito po ay ating bibigyan pansin, una ang ating mga senior citizen na kung saan ipapatupad o gagawin sa Sangguniang Bayan. Gagawing ordinansa. Lahat po ng from national na hindi po kayang accommodate ng universal social pension na pwede nating gawin sa ating pong Sangguniang Bayan na kung saan kahit hindi man po natin makuwang gayahin na 1,000 per month kahit 500 man lang sa bawat isang senior citizen sa ating bayan, sa bayan ng Masantol. Yun lang po at salamat. Maraming salamat po. At Ma'am Ruby, kayo naman ang sumagot sa tanong bakit kayo tumatakbong konsihal at ano ang programang inyong tututukan para matulungan nyo si Mayor Tonton sakaling kayo'y palari na manalo. Good morning to everyone, especially to my fellow Masantoleños. Yours truly, Ruby Manansala. Of course, tumakbo po ako nung nakaraan pero hindi ako pinalad. Number 9 lang po ako. Ang nagudyok po sa akin kung bakit gusto kong makuha talagang maging SB member ay dahil bilang isang accountant, ako po'y may edad na gusto kong ma-share yung talent ko nang makatulong ako sa aking bayang Masantol. At ang expertise ko po budget, so pipilitin kong makuha ang committee ng appropriations nang sa ganon ay makatulong ako at gusto kong magkaroon ng transparency to promote public trust. Yun po ang aking pinaka number 1 purpose bakit ako gustong maging SB member. At syempre gusto ko pong makatulong sa aking mga kapwa Masantoleños na mahihirap dahil para sa akin palaging kulang ang pagtulong ng mga nakaupo sa mga mahihirap. Gusto ko pong dagdagan ang pagtulong sa mahihirap. At para sa akin din, ang pinaka-importante
wala nang extension. Okay, maraming Pero salamat. it was a clear message. Maraming salamat po, Ma'am Ruby. At Sir Jimmy, kayo naman po. Maraming salamat po, Ma'am Son. Hindi na po tayo baguhan yan, Ma'am, dahil alukulan na po tayo ng kapitan at councilor. Dahil gusto po tayo naging councilor. Ang inaano ko lang po dito yung mga youth about sa sports development. Development po para sila ma-develop at marayo po sila sa mga bisyo tulad ng droga. At syempre yung ating mga titas at tita, nilalagyan din po natin sila ng gawain every Sunday yung pasumba para naman yung health and fitness nila ay lumakas. At hindi po tayo magbabago sa pagtulong sa ating mga kapwa at sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa anumang oras sa nangangailangan, lalo na sa may sakit. Alam po naman po natin, ang Masantol, pinakatahimik. Lahat ng 26 barangay, gagawin po natin, i-involve po natin mga barangay captain. Paigil pa po natin ang peace and order sa ating bayan. Para yung mga pupunta sa aming bayan, siguradong safe po sila. Maraming salamat po, Sir. At kayo naman, Sir Ronald Flores. Mukhang mainipin kayo, Sir. Kayo na. As a teacher by profession po, I still need to improve more the job opportunities po sa bayan ng Masantol. I strongly believe po na well-educated citizens attract more investments, boost productivity, and reduces unemployment. While it is true po sa Masantol na marami po tayo pumapasamang estudyante, to make them more competitive and Hindi, okay lang po. Go ahead. to make them more competitive and confident po sa pagdating ng exam nila, we should provide them review assistance para at least po before they take the exam, confident and ready po sila. At least if they will be ready and competitive, papapasa po sila, they will become productive citizens ng bayan ng Masantol. At the same time po, more career choices and more career options po ang makuha ng ating mga estudyante. Thank you. Thank you, sir. Like a true educator, no? You know your staff. Thank you, sir. Ngayon naman po, tanungin natin si Ma'am Jennifer Macalino, ang konsihala. Ano ba ang ano yung gusto nyong tutukan talaga para mag-make kayo ng difference para yung inyong brand ng governance bilang konsihala ay maramdaman ng mga taga-Masantol? Morning po lahat sa mga nanonood po, lalo na po sa bayan po namin sa Masantol. Actually po, Tita Son, yung brand ko po sa bayan ng Masantol bilang konsyal ng bayan po ngayon, serbisyong malino, serbisyong makalino. Nandun po tayo sa Committee on Health na kung saan po tayo po ay tumutulong sa mga may sakit, nagpapa-opera ng mata, ng libre, yung mga po na confine sa hospital bill, sa tulong po ni Congressman, sa patrol party list. Nakakatulong po tayo para po mabawasan po yung binabayaran po nila sa bill. Sabi ko nga po, nangako po ako nung 2022 na nunuluklok po nila ako. Sabi ko po sa kanila, serbisyo po ako ng may puso. Kaya parati ko pong sinasabi na yun pong pinangako ko, hindi po ako magbabago. Lalong-lalo na po sa bayan ng Masantol. Yun lang po. God bless po. Maraming salamat po. God bless you also, ma'am. At Sir Belarmino Trinidad po. Kayo naman po ang sumagot doon po sa tanong. Magandang umaga po sa bayan po ng Masantol. Ang layunin ko po sa bayan ng Masantol ay yung makatulong po sa aming mga kababayan. Unang-una po, ang numero uno pong problema sa bayan ay ang baha po. Dahil po ang bayan po ng Masantol ay talagang lower level na po. Sa sea level po ng ating dagat, ito po ay kung wala pong flood control, lagi pong pinapasukan ng tubig. Dahil ang kailangan po namin ay ang pumping station. Kaya po ang aming munisipyo ay hindi po kaya ng budget, ng municipal budget, ang flood control. Dahil ito po ay malaking budget ang kailangan niya. Billion po ang kailangan sa budget po ng flood control.
Kaya yun po ang napag-uusapan. Sorry po. So, napaabot naman po niyo ang mensahe ninyo sa flood control. At ang susunod at panghuling magsasalita para makilala ng iba pang mga botante ay si Ginoong Gilbert Navarro. Sir, kayo naman po. Magandang umaga po sa mga taga-punood, lalo-lalo na po sa bayan ng Masantol. Bilang isang namulat po sa komersyo, nais ko pong bigyan pansin ang sektor po ng negosyo, microbusiness sa aming bayan ng Masantol upang makatulong po sa pangkabuhayan, hindi lamang po upang maingat po ang pamumuhay ng aking mga kababayan ko po. Maaari po namin mag-allocate ng budget para po mabigyan po ng kapital ang mga maliliit na negosyo. Pwede rin po tayong lumapit sa mga government agencies kagaya po ng DTI upang matulungan po magsimula ng negosyo ang mga kababayan ko po. Para marami pong magkaroon po ng trabaho sa ating mga kababayan. Maaari din po tayong magkaroon ng livelihood program upang maraming magkaroon po ng trabaho, hindi lamang po dito, kundi pati po sa ibang bansa po. Maraming salamat po. Maraming salamat. At thank you very much sa inyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Naway patnubayan kayo ng may kapal at sana kayo'y managumpay sa inyong magagandang mga hangarin para sa mga mamamayan ng Masantol. Hindi man ako taga Masantol, marami akong kakilala na mga taga Masantol sapagkat napunakadwa na pagpanahon ng disaster, nandyan din kami kahit papano tumutulong sa inyong mga kababayan. Thank you very much. Thank you. Good luck po sa inyong lahat. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po kami kaagad at makakasama po muli natin si Mayor Tonton Bustos para sa isang heart-to-heart talk.
Nagbabalik ang Plataforma 2025, ang official election program ng CLTV 36. At dahil hindi na po nakarating ngayon ang makakalaban sa darating na halalan ni Mayor Tonton Bustos na si Vice Mayor Dan Ginto, siya na lang mag-isa ang aking makakausap ngayon at makakaharap. So, Mayor Tonton, kokonti na lang kasi yung oras na natitira, no? Pero I still want to take this opportunity to ask you about a few, national concerns siguro, mga national issues na may epekto sa local. Halimbawa, nakapag-serve ka na ng one term, di ba, as mayor. Meron ka bang gustong baguhin sa Local Government Code of 1991? Well, isa po sa mga naririnig din natin sa ating mga kapwa mayors kapag po we are having our fellowship at medyo casual ang setup po sa usapin namin. And I would attest to this, na kulang for a mayor yung 3 years for a term. Nakita po natin, pagka panalo natin ng mid of 2022, of course, ang implement po natin yung budget na prepared by the previous administration. Yes, oo. Definitely, the only thing that we could do, implement po yun. To utilize yung 100% whatever po. remains. Yes po, whatever. Yung sukli. And then come 2023, dito pa lang po talaga i-establish yung pong trust and brand of governance ng new administration. Pero hindi po agad-agad January of 2023 yun. Dahil meron mo ng planning sa first quarter. And then, yung pong implement namin na 2023 na pondo, yung pa rin pong pinrepare ng previous administration. So, technically, medyo wala pa rin, hindi pa rin reflective of our public pronouncements and our promises yung ating second year. Come 2024, dito pa lang po talaga nag-start yung ating Bayong Masantol administration. Dahil we have prepared the budget na in accordance dun po sa ating gustong direction. And pag magka-2025 na, pag meron pong political rivalry sa local level, ipit na naman ang programs, wala na naman may implement. So, kung from the perspective of a local chief executive, 1 year lang ang meron siya to show the people dun sa direction na gusto niya pang mangyari. Ang worry po, I think I would speak on behalf of the mayors na nakausap natin. Ang worry po natin, hindi natin may pakita at may paramdam sa tao yung gusto nating direction kung we have that limited time. Kaya po nagkukwentuhan kami. So, mga mayor, mga ilang years po, preferably, ang one term. Kung tatanungin po ninyo ako, 5 years na 2 terms would be ideal na term duration para po sa isang local chief executive to efficiently implement yung direction po na gustong patunguhan ng administration. So term limits yung nakikita mong kailangan ayusin kung local government code. Tungkol naman sa decentralization, 'di ba? Isang aspeto 'yan ng local government code, 'di ba? Nakikita niyo ba, Mayor Tonton, na yung sapat na ba yung mga efforts sa national government at yung tulong na ibinababa cascaded down to the local government unit pagdating ng pagdating sa decentralization? Di ba meron ng mandanas ruling, so mas mataas na yung nakukuha yung share, di ba? O meron kayong wish list pagdating dito sa iba't ibang aspeto ng decentralization when it comes to the different aspects of local governance, services, for example? When it comes naman po sa decentralization ng mga government services na dati po from the national talaga, ang national talaga nagpo-provide, sa atin po, sana nabigyan tayo ng mas mahabang period to transition. Dahil, for example, sa health or sa iba pang services, kung hindi po kami equipped ng mga kagamitan at kung hindi po sapat yung training ng personnel
kahit pa man po napaka-noble ng intention to decentralize yung services para po sa respeto o local autonomy ng mga local government units. Pero kung hindi po kami ready at hindi nakalatag ng maayos yung sistema, medyo hirap at inefficient pa rin po. Kaya it would in turn result to little inefficiencies. Tayo po, nakinabang po tayo dahil tumaas po yung ating dating tinatawag na IRA, Internal Revenue Allotment. Ano nga bang tawag ngayon sa IRA? NATA po, National Tax Allocation po. National Tax Allocation na. Okay. So ngayon po, as a town, nakaka-first class lang na NATA-dependent dahil bumababa ang aming local revenue. NATA-dependent pa kayo. Malaking bagay po. What is the ratio? If I would, yung figure na lang. Yung sa 248 million po, nasa 230 po doon NATA. Local income lang po. Mababa talaga ang local income. Kasi po wala pong investments sa amin for the past years. Kaya po walang ma-generate. Paano nyo papataasin yan? Because, di ba, dapat kasama sa plano nyo yun, Yes Mayor po. Tonton. Di ba, sinabi nyo nga mahirap, pero dahil nga Yes sa po. sitwasyon ninyo, kulang kayo ng investors, kanya walang masyadong local, di ba, investment. Meron ba kayong plano to do that? Thank you po sa question. Nung in-update po natin yung ating comprehensive land use plan and yung ating comprehensive development plan, meron pong 3 years, may 6 years. The only way para po mag-boom at tumaas po yung local revenue generated within our town is to tap on the potential na malaking revenue potential when it comes to tourism. Delta area po kami, nabanggit na point kanina. Dulo po kami. So kung di ka pupunta ng Masantol talaga, hindi ka maliligaw sa Masantol. Pero kung ibuboost po natin ng tourism, kung ipapakilala po natin yung farm-to-table experience sa mga pwedeng itayong floating restaurants, that's the only way na tumaas po ang aming local revenue, tumaas po yung foot traffic para po gumanda yung local economy ng Masantol. Kaya po, Tita Son, sa late na effort po ng munisipyo, inaayos po natin yung bayan natin when it comes to peace and order para po hindi takot mag-invest yung mga kababayan natin. When it comes to health, para meron tayong mga kababayan na healthy at fit to work. When it comes to education, para po sana yung mga mabubuong mga job opportunities sa atin, ma-employ yung mga Masantoleño. So, all this masasolusyonan natin kung tutumbukin po natin yung problema sa pagbaha. Kapag po natapos natin at nabigyan ng solusyon, long-term solution, ang pagbabaha sa ating bayan, for sure, ang local economy magbo-boost, yung standard of living po sa Masantol gaganda. How did you feel nung binito ni Presidente Marcos yung magiging culinary capital sana yung Pampanga? How did you feel about that? It would be a normal reaction and tendency ng isang Kapampangan na nadismaya ka? Hindi na-recognize yung recommendation natin to formally call us the culinary capital of the Philippines. Formally lang naman, di ba? Pero us Kapampangans, Tita Son, alam ko kayo po, you would agree with me if I would say na it is etched in our hearts na when it comes to cuisines and culinary, pagluluto, alam po to sa ibang bayan. Kapag Kapampangan na nagluto, masarap. Ulam yan, dessert yan, basta Kapampangan, masarap. So, kahit pa man po nakakalungkot na hindi po tayo formally naging culinary capital, pero alam natin, mga Kapampangan, sa sarili natin, kahit wala po yun formally, still we are the culinary capital of the Philippines. Oo. Sa pag-aaral mo at saka bilang isang kabataan na nanunungkulan,
Ano nakikita mong pinakamalaking problema ng Pilipinas? Bakit tayo nagkakaganito, nagkakagulo, ganyan? Tinatawag nga tayong isa sa mga pinaka-corrupt na bansa sa mundo. Ano yung nakikita mong meron? Meron ba tayong diferensya bilang mga Pilipino? Meron ba tayong kailangan baguhin? Kung magiging matapat ka, no? Sa iyong mga nararamdaman, sa iyong mga nakita, anong gusto mong baguhin sa pag-uugali ng Pilipino para umunlad ang bansang Pilipinas? Naalala ko po yung call ng ating mahal na presidente. Sinabi niya, kung gusto po natin ng isang bagong Pilipinas, kailangan natin maging bagong Pilipino. Then, tinanong ko po yung sarili ko, bilang isang Pilipino, ano ba yung kailangan natin baguhin para ma-achieve natin yung bagong Pilipinas? Speaking po sa ating mga kapwang kawani ng ating lokal na pamahalaan, nakakalungkot man banggitin ang nakaharap sa camera at natitelevise po tayo. Nakakalungkot na sa mga studies, sa mga articles na binabasa natin, sinasabi nila deeply embedded na sa system ng government natin yung corruption. Kaya po, we can only do so much. And as the local chief executive, ang shop natin, yung bayan lang po ng Masantol. So we made sure na dito po sa bayan ng Masantol, there is no room for corruption. Kaya po, grabe tayong mag-report sa ating mga kababayan. Kung susubaybayan niyo po yung Facebook page natin, on a daily basis, we report what we do. Kung nasan tayo, anong natapos natin, anong ginagawa natin. Kaya po, hindi tayo takot kapag tinanong tayo ng mga tao, nasaan ang pondo ng bayan? Ito po yung mga proyektong ginawa natin. Down to the last centavo, we are reporting everything. And if you would allow po, Tita Son, when it comes to good governance kasi, ayaw natin yung, meron kaming topic po sa political science, it's about patronage politics. Yun po, inaalis din po natin. Patronage politics. Na sasabihin nila sa sistemang palakasan, sa padrino system, inalis po natin, Tita Son. Kahit pa man po, nung unang mga buwan natin sa munisipyo, may mga nagpunta po sa opisina. Nagpakilala as a friend, nagpakilala as one na may malasakit sa pamilya namin at sa akin, sasabihin, huwag dapat ganyan ang approach. Pero, Tita Son, nasan pa yung sense of idealism at sense of patriotism kung hahayaan nating magpaagos lang tayo sa nakasanayan? Yeah. Kaya po, dito sa nilabanan natin at pinakaya nating bayong Masantol, marami pong mga silent battles within our office, even within our organization na kailangan ayusin. Kasi if hindi natin kukonfrontahin dito Son, nakakatakot baka wala ng future yung Pilipinas. Exactly. Very well said, Mayor Tonton. At this point, I'd like to ask you the question coming from our news manager. Nandito siya sa Facebook, nanonood. Sabi niya, PAMCHAM is proposing to make the 4th District as the seafood capital of Pampanga through public-private partnership. Anong pwedeng yung gawin, Mayor Tonton, kung papalarin kayong ma-re-elect para tumugon sa panawagan ng Pampanga Chamber? Firstly, gusto ko pong establish sa academic discussion na ito na majority of the share sa supply ng aquaculture when it comes to seafoods, nasa Masantol at Makabebe po. Dahil nasa amin po ang mga hektar-hektar yung mga fish ponds. Yes. Now, we must establish a facility and a system para po maayos from the supply side yung pong production natin. Kung balak natin mag-expand at idamay hindi lamang ang distrito, kundi pati po ang iba't ibang bayan sa Philippines. So, ang aking pong talagang silent dream at pangarap po sa bayan ng Masantol, makagawa po ng isang malaking bago, maluwag, may parking na konsignasyon para po, pati po yung market natin na karating na probinsya ng Nueva Ecija, Bulacan, mga nanggagaling po sa Maynila,
dito na po pupunta sa 4th District. Dito po sa bayan ng Masantol. Dahil nandito po yung supply. Oo, Tayo po yung nakakatakam tuloy ang producers. alimango. Pwede po magpadala. Pero Yun po. alam ko kasi dati may mga kasamahan kami dito, taga Masantol. Opo, Oo, meron pa yata tayong mga kasama taga Masantol eh. Opo, opo. Oo. Yan ang lagi namin binibilin. Sa kanila kami nagpapabili Opo. ng mga... Tabang talangka po siguro. Wow. Syempre, Pwede po bang, manyaman. hindi naman sa pinopromote ko po yung products namin, isa po sa mga konsehal natin, sa kanila po ang Navarros. Ay, yes! Partner namin. Kayo ba? Sila po ang may-ari. Sus Mariosep. Ang tagal-tagal na namin silang partner. Nung una pa. Yes yung, po. nagtulungan kami. Natulungan nila kami. Natulungan din naman namin yung Navarros sa ma-promote. Sila po. Oo. Pinromote namin yung tabanan talangka ng Yes po. Navarros. I think, naging sponsor nga namin sila sa kauna-unahang presidential election dito. Ganun po pala. Di natatandaan ko pa yon, no? Oo, sir. Opo. Siguro sa puntong ito, dahil wala na tayong oras, siguro kausapin nyo yung mga taga Masantol, yung mga botante at mga constituents ninyo na nakikinig, nanonood sa atin ngayon. Sabihin nyo sa kanila, bakit kayo ang karapat-dapat na ibotong muli bilang mayor ng Masantol sa darating na May 12, 2025? Sa ating pong mahigit kumulang 75,000 na mga kababayan po, sa aming pinakamamahal na bayan ng Masantol, pinangako po natin noong 2022 at ginawa po natin hanggang ngayon. At gagawin pa rin po natin kung bibigyan niyo po ako ng pagkakataon ulit bilang inyong alkalde. Ang usapan po natin, flag bearer lang po ako ng iba't ibang mga advocacies na gusto niyo pong ipatupad sa ating munisipyo. Kaya po nung sinabi po ninyong kailangan ipaglaban ang karapatan ng mga kabataan na makapag-aral, nagbigay po tayo ng scholarship. Nung pong sinabi ninyong kailangan malusog ang bawat Masantoleño, ginawa pong 24/7 ang service. Health service sa ating bayan. Nung sinabi po ninyong nahihirapan na at bumababa na yung harvest sa ating bayan dahil hindi natin kaya magpagawa ng large scale na mga ring dike, bumili po tayo ng mga backhoe barge na pinapahiram ng libre para maayos ang mga pilapil. Nung sinabi po ninyong gusto nyo, ligtas kayo makakauwi at panatag po kayong matutulog sa inyong mga tahanan, hindi lang po tayo na-awardan sa provincial level at regional level. Nakilala po tayo bilang isa sa mga pinakaligtas na bayan sa bayan ng Masantol. Dito po, maririnig po ninyo sa akin ngayon na puro advocacy lang yung pinaglalaban natin. Walang pangalan, walang mukha ng politiko. Ito po yung bayong Masantol na kung saan kapag po nanalo tayo, panalo ang taong bayan. Maraming salamat po. Maraming salamat, Mayor Tonton. God bless you. Salamat po, Tita Son. Okay, at dito po nagtatapos ang ating talakayan ukol sa mahalagang issue na dapat isalang-alang sa darating na halalan. Maraming salamat sa inyong pagdalo at aktibong pakikilahok sa ating diskusyon. Ang bawat boto ay may halaga at ang inyong partisipasyon sa mga ganitong usapin ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag at mas makatarungang hinaharap. Abangan ang susunod na episode ng Plataforma 2025 tuwing Miyerkules alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon. Live tayo sa CLTV 36 sa Free TV, Signal, Nationwide, Channel 115, pakinggan sa RW 95.1 FM at panoorin online sa CLTV 36 website at Facebook. Live rin po tayo sa Sunstar Pampanga Facebook page. Sa ngalan ng ating mga kandidato, pamunuan ng CLTV 36, mga media partners at production team ng Plataforma 2025, nagpapasalamat po ako sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa makulay na talakayang ito. Muli ito ang Plataforma 2025 at ako si Sonia P. Soto na nagsasabing ang boto mo ay kinabukasan mo. Maraming salamat po.